2021. So, ito yung una kong vlog this year, 2021. Yeah. So, kumusta ang lahat? Kumusta? <clears throat> ang oras dito sa Saudi is alas dos pasado na dito. So, gising pa ako kasi bago lang kami umuwi galing labas. So, ang aking uh, topics ngayong gabi ay uh, pag-usapan natin guys itong uh, about sa tulo again. No? Kasi ito naman talaga ang ano ng aking uh, channel ay eh, ang tulungan ang may mga tulo. So, magbabasa ako ng mga comments sa aking mga uh, <coughs> video, yung video ko sa tulo ay ano natin, babasahin natin yung ibang mga comment at bigyan natin ng mga advice. Ayan. Meron naman mga reply yon pero hindi pa ano ba, yung ano lang yung mga reply kasi maiksit lang kasi nga busy. Ayan. So bigyan natin ng panahon na ma mabigyan sila ng magandang advice kung ano ang dapat gawin. So <coughs> ano ba gamutin yung sakit na tulo na masakit na umihi, mayroon ng sugat, may dugo, may na-na-na at uh, yun ang ano pa kasi pag magsugat na guys ay uh, medyo medyo ano na siya medyo delikado so <coughs> Ano ang mga magandang gawin dito? At ano ang mga gamot dito? Hmm. Ano ang mga gamot dito? So, ang iano natin na yung pag may sugat, guys, alam na mat natin na yung amoxicillin ay, ano yan, uh, maganda yan sa mga sugat. Pag may mga sugat-sugat, maganda ang amoxicillin. Ayan. So, yon ang inumin nyo at sabayan ninyo ng herbal medicine. So, bago kayo mag mago uh, bago kayo magtulog o pagising ninyo sa umaga, maglaga kayo ng bayabas, dahon ng bayabas. Yung may mga sugat, ha, Yung may mga sugat. Yung may mga sugat na ang ari. Maglaga kayo ng bayabas at yun ang ihugas ninyo ibabad ninyo sandali mga 5 minutes then mag ano kayo mag inom ng gamot at saka yung sabaw ng buko maganda din yun maganda inumin na pinakuluan tapos babad ninyo si junior ninyo dyan epektibo din yan Marami nang gumaling diyan sa sabaw ng buko. O, oh. sa masakit na ang umihi, maganda 'yan. Pinakuluan na sabaw ng buko. 'Yan. Inumin ninyo. 'Yon ang itubig ninyo sa amoxicillin. Mag-inom kayo, 'yon ang gawin ninyong tubig, 'yung sabaw ng buko na pinakuluan, inumin niyo naman 'yung warm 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 siya yung kaya na ninyo yung kanyang kainit. Para yung ihi ninyo ay magbalik siya sa normal. mm So magbasa tayo ng mga comments. So, itong comments na to ay ano to 3 uh, three days ago so maraming mga comments pero magkuha lang ako ng ilang comments dito na ating uh, bigyan ng advice so huwag na natin isama yung kanyang pangalan ano na lang sa kanya kanyang uh, privacy So, sabi niya dito, Pahelp po, ano ang gamot? Ano po gamot sa tulo? May sugat kasi ang ari ko. Ulitin ko, Pahelp po, ano po gamot sa tulo? May sugat kasi ari ko. O, so, may sugat na yung kanyang ari. Ayan. So, yun ang sabi ko, maglaga kayo ng bayabas pag may sugat na. Maghugas ng bayabas. At damihan ang dahon. Wag, baka tatlo lang naman na dahon ang ilaga ninyo. No? Ang daming puno ng bayabas dyan. Sa mga gilid-gilid. Maghanap kayo ng mga bayabas kung wala kayong puno sa bahay nyo. Yan, ilaga ninyo. Damihan ang laga yung bata pa, huwag yung matanda na. Yung bata pa na dahon, laga ninyo. And then, ibabad ninyo dyan, yung ari ninyo, at ihugas. And then, magpakulo kayo ng sabaw ng buko, inumin ninyo, at yun ang gawin yung tubig sa amok sisilin sundin ninyo yung sinasabi ko para din ito sa inyong kabutihan. At ang tanong, bakit nagsugat? Sa umpisa pa lang sana, no? sa umpisa pa lang, sa sarili mo, alam mo na meron ka ng tulo, sana huwag ka nang napagtalik. Huwag ka na nakipagtalik. Niwasan mo na sana na hindi umabot na sa sugat. Siguro kahit mayroon ka ng tulo, sige mo pa handos, ng handos, ng handos, ng handos. Si junior mo kaya ganon, nagkasasugat-sugat na. Anong nararamdaman? May sugat na, masakit mag-ihi, maglabas na, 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 may dugo pa. Mahirap na yon ha? Mahirap na yon and then mag na yan. Mag, magbaho na. O kaya, gina-advise ko maglaga ng bayabas pag may sugat na. Bayabas. Kasi yung bayabas, ano yan, kahit sa mga bagong panganak, mga baba, kababaihan, yung bagong mga panganak, maganda yung panghugas, ang, ang, ang laga na bayabas. Kasi pang ano ng sugat yan. May share ako sa inyo yung kapatid ko na babae may diabetes. May diabetic yun. Nasugat yung kanyang lapalapa. Kanyang -lapa, paa. Sa lapalapa. -lapa. Yung sugat galing sa dito sa dito. Dito. Sugat yan dito hanggang dito. Yung dito, nagdiritso siya dito sa ibabaw. So dito na nagdaan sa ilalim. Kaya sugat-sugat na yung dito niya ang nang siya sa Maynila. So pinauwi ko siya sa Mindanao para masikaso kasi sa Maynila in, nag ano nag na nag uod na yung kanyang sugat. Meron ng uod. Oh. So ngayon, pinauwi na nang na, pinauwi ko ng Mindanao. Pagdating doon sa amin, ang ginawa ng nanay ko, laga ng bayabas araw-araw. Naglaga ng bayabas yun ang panghugas and then nilagyan ng betadine betadine tapos yung panyawan herbal oil pero wala sa Luzon niyang uh, ano panyawan panyawan herbal uh, oil wala sa may, so wala sa wala sa Maynila wala sa amin lang sa Mindanao meron kasi nung nasa Maynila ako nag, nag magbilisan na ako sa naubos yung dala ko. Wala na. So, yun lang ang ginamot ng nanay ko. Hugas ng daon sa bayabas. Linagyan ng bitadain. Tapos, yung pinahiran yung ano, panyawan herbal oil. Pero kaya nga tiisin lang kasi nga, ma medyo maanghang siya. Kasi pang ano yan, pang massage. Maganda siya sa massage. Pang ano, pang mag, magpamassage kayo, ang gagamitin, mainit. Lalabas lahat ng mga hangin-hangin sa iyong katawan. Hmm. Yan. So, ang bayabas is maganda. Gisir ko lang yon kasi pag sugat-sugat, maganda apang hugas ang dahon ng bayabas. Yun ang ilaga ninyo i ano tapos hindi ko naman sinabi na yung ari mo lagyan mo ng betadine pero kung gusto mo subukan, subukan mo kasi yung betadine para sa sugat yan eh Then, mag-inom ka ng amoxicillin. Tapos, ang inumin mong pang tubig ay ang buko. Sabaw ng buko kasi double purpose tayo kasi yung sabaw ng buko papuntayan sa ano sa ihi gagaling yung ihi mo kasi yung buko gamot niyan sa UTI so dala na yung sak sakit mo mag ihi dahil sa tulo dala, dala, dala na yan lahat so gawin mo yan para gumaling ka at hindi magbaho 'yung ari mo. Kasi pag hindi mo hugasan ng bayabas 'yan, magbaho 'yan. Lalo na pag may na na, -na mag na ano na 'yan, magbaho na 'yan. Hmm. Kaya 'yon mga kalalakihan 'no. Mga kabataan. Karamihan nagko sa aking uh, sa tulo na aking mga tinuturo sa video ay mga bata pa. Nasa 16 years old, pataas. Hmm. Mga 16 years old. Ang babata pa. May mga sugat ng ari. Dahil sa tulo, Yan. So, yun ang uh, ano. Yon ang advice ko. Kasi wala tayong ibang maitulong sa inyo. Kung hindi itong paraan lang, ganito sa ganitong paraan lang. Dito siya nag-comment sa aking video na paano mo malalaman na positibo ka sa sakit na tulo. Ayan. Ito naman sa ano nag-comment sa Doxin tablet epektibo bang gamot sa sakit na tulo? Ayun. So, nag-comment siya dito, nagkatulo po ako, ano po pwede kong gawin? Pasagot po, thank you po. So, nasagot ko na to sa comment pero nga maiksi lang yung aking sagot kasi nga uh, may trabaho ako. So, kaya nag-ano ako dito sa nagawa ako ng vlog para ma uh, turuan ko kayo ng maayos at mabigyan kayo ng maayos ng advice. So, dito ka nag-comment sa Duxin. No? Sa Duxin tablet, efektibo bang gamot? sa sakit na tulo. mm Pwede po amoxicillin lang. Wala po akasi ah, kasi akong pera. Yes, pwede yung ano. Pwede yung amoxicillin. Kasi, ang amoxicillin ay maganda yan. Hindi lang para sa tulo. Para din sa ubo. ba diba? Para sa ubo, para sa mga sugat. Maganda ang amoxicillin. Maraming ano yan. Maraming sakit tamaan yan at gagali, uh, pagalingin ng amoxicillin hindi lang isang sakit ang pagalingin ng amoxicillin maraming gamot akala natin noon ano lang ang amoxicillin para lang sa ubo pero pwede din siya sa mga sugat at pwede din siya sa tulo Kaya kayo mga kabataan, alam niyo anong hirap ng panahon ngayon, anong hirap ng buhay. Ha? Walang pera, pangbili ng gamot. Ni amoxicillin, mahirap pa kayo makabili. O, tapos, handos kayo ng handos. O, tira pasagad sagad lang, pasigi handos ng ari nyo. Ha? Kung saan-saan. Ha? Bakit kayo ng katulog? Sinong tinitira ninyo? Ha? Mag-ano kayo? Mag kayo sa isa lang tao. Ha? Sa, kung meron kayong asawa, asawa lang. Huwag nang mga pa yung iba dyan. O. Yung iba dyan, gusto pa magtikim ng ano? Ng ibang putahe. O. Kaya yun, yun makukuha nyo. Okay lang yung ano nyo, tikman niyo ay eh, ano yan, malinis. Walang sakit. O ngayon, kung mga ay maasawa kayo, nagipagtalik kayo sa iba, hindi niyo alam may tulo yun. Ngayon, magipagtalik din kayo sa asawa nyo. Ngayon, maghawaan na kayo. O, Maghawaan na kayo. Dalawa na kayo may tulo. At tapos, ano yung Paano gagawin? O, magsabay kayo magpunta ng doktor. Mm. Sabihin ng doktor, bakit kayo naghawa dalawa? O, ano sabihin ni misis? Eh, ano kasi si mister? Gumamit doon ng ano, ng iba. Nakipagtalik sa iba na may tulo na ako. O, di ba nakakahiya yon? Hmm? Kaya mag Ha? Ah? Kung makipagtalik sa iba, kasi kung hindi nyo mapigilan, gusto nyo titikhim sa iba talaga. Ha? Ah? Siguraduhin ninyong walang sakit na tulo, ha? Ah? Siguraduhin. O, oh, wag yung mga, ay nako. O, oh, kung mayroong kayong mga, ano dyan, mga sideline dyan, o oh, mayroong kayong mga kabit, o oh, siguro siguraduhin nyo yung mga kabit nyo, na walang tulo yan. Kasi, o oh di diba, makipagtalot kay sa kabit nyo, eh may tulo pala yon. Tapos pag uwi nyo doon sa asawa nyo, makipagtalik din kayo doon. Eh ngayon, nahawaan na, wala, hawaan na. Oh. Yon ang mahirap, kaya dapat mag-ingat. Hmm? Palagi ko yung sinasabi sa inyo. Eh kung hindi naman sa kabit doon sa mga bayaran, yung iba sa mga katropa lang. Naku po. Anong nangyari? Hmm. O, oh, ito pa. Dito siya nag-comment sa nangunguna kong video. Paano gamutin ang sakit na tulo. iyon may <laughs> natatawa ako dito dito yung nag-comment to si ano eh, sabi niya pa help po ako sakit po kapag umihi ako please po so ni-replyan ko to ayan ni-replyan ko to si ano huwag na natin lagyan ng pangalan So, Silin yung binigay ko at saka doksin. Ayan. So, meron nag-reply dito isa. Hindi ba masakit ulo mo, pre? Di rin ba matamlay katawan mo? Baka ako lang na iba dito. May tulo din ako. Mm -hmm. Nag-reply yung ano. Nag-reply yung nag-comment masakit kanina pero ngayon okay na ako. Pre, uminom agad ako ng gamot eh. Ayun. Ayun ang dapat ninyong gawin. Pag mayroon na kayong nararamdaman, uminom kayo agad ng gamot. Huwag patagalin. Huwag antayin magsugat na katulad nung isa na nagsugat na. Ha? Replyan natin itong isa. Ayan. Pag mayroong naramdaman na kakaiba na sa inyo, kasi malaman ninyo sa sarili ninyo, ha? Malalaman ninyo sa mga sarili ninyo kung ano ang, kasi alam niyo eh, kasi kayo ang gumawa eh. So kung ano yung mga nararamdaman ninyo, uminom kayo agad ng gamot. Huwag ninyong palalain. Huwag ninyong antayin magsugat pa. At mag-stop. Pag mayroon na kayong tulo, wag na kayong makipagtalik muna kasi kawawa yung ano kawawa yung maghawaan kayo kawawa yung mahawaan oh ngayon alam mong meron kang tulo nakipagtalik ka doon sa ano ay naku, mag magmamahawa mag, ka dubli ng problema oh dubli na dubli ang problema oh kasi ano na maghawaan na kayo 3 times a day po ba inumin ang luxin? 2 times a day lang. Yung amoxicillin inumin nyo 3 times a day yan. Yung luxin pwede yan dalawang beses lang. Sa ano, sa umaga, tapos ng breakfast, and then sa ano, sa gabi, after ng dinner nyo. And then, before kayo matulog, maghugas ng bayabas, or magbabad sa sabaw ng buko, o mag-inom ng buko, sabaw, para yung pag-ihi ninyong masakit ma mawala yan ng ano lang hindi maabutan ng ilang araw mawala na yung sakit sa pag-ihi pag yun ang gagawin niyo, yung ano uh, at saka yung amoxicillin pero wag, wag dalawa dalawahin ha? dapat isa lang dapat isang gamot lang kung amoxicillin ang ininom mo ngayon yun lang inumin mo wag dalawa dalawa lalo na pag hindi kayo nagpa-check up ng doktor kasi alam ko ang mga ano, may mga sakit na tulo, mahiya magpunta ng hospital. Mahiya magpunta ng doktor. mm Wag, huwag kayo mahiya. Ihi lang naman eh. Ihi lang naman ang tingnan ng doktor. Hindi naman ano, hindi naman kayo hubaran. Magpunta lang kayo ng CR, mag kayo doon. Ilagay ninyo sa botilya. Yung ihi nyo, dinibigay nyo doon sa doktor or sa nurse. Sila na ang mag-ano nun. After one hour, malaman nyo na resulta. Bigyan na kayo ng gamot. O, magbili na kayo sa, ano, pharmacy. O, kasi yung iba dyan, mahiya. Mahiya sila magpa-check up. Kaya nag-ano na lang sila sa YouTube. Kung ano ang mga magandang gawin. Pero, uh, mayroong mga butika na hindi sila nagbibigay ng gamot. Pag walang resita. O, isa din yan sa problema nyo paano kayo makabili ng gamot kung wala kayong resita o kaya mapilitan talaga kayo magpunta sa doktor magpa-check up mabuti sana kung ano may mga butika diyan nagbibigay ng gamot kahit walang resita so makabili kayo or doon sa mga amoxicillin pwede mabili yan sa mga ano lang mga maliliit na tindahan diyan sa lugar ninyo sa mga barrio ninyo Mayroong mga tindahan dyan na nagbebenta naman sila ng mga gamot, mga amoxicillin, mga mifinamic, mga paracetamol yung mga ganyang gamot. So, pwede kayo makabili dyan kahit wala kayong resita. Kasi sa mga malaking butika, lalo na sa mercury drug, hindi kayo makabili dyan na walang resita. So, makapatsik up talaga kayo. O, huwag maghiya-hiya hindi nga kayo naghiya ng sige handos ng handos eh oh hindi nga kayo nahiya sige handos o nagkasugat-sugat na sa sige handos hmm. tapos magpa-check up ng doktor mahiya kayo hmm. huwag maghiya-hiya kasi kung gusto nyong gumaling dapat sa doktor. Pero kung ayaw niyo pa doktor, kasi walang, ulang pera, uh, walang pang, ano, pa check -up. Yung iba, walang pang bili ng gamot. So, diyan kayo sa mga herbal. Meron naman tayong herbal medicine. Di ba, meron akong maging pangturo dyan. Pwede ang bawang, pwede ang Uh, pwede yung oregano. Pwede yung madri cacao Ayan. Oo. So may nagkumit kanina. Kumain daw siya ng bawang. Ayan. Okay ba yung bawang? Oo, okay ang bawang. Kung may high blood ka, mababa pa yung dugo mo. Kasi gamutin sa high blood yung bawang. Hmm. So, kung ano pa magbago na kayo 2021 na. Ah, magbago na kayo. Oh. Kayo mga mga binata, huwag kayong pataka lang diyan, ha. Mamili kayo ng ano hinin mm, gagamitin na kwan. Huwag yung may mga sakit. Mahirap magkasakit dong. Ayun ha. Sakit magkasakit, mahirap magkasakit. Sakit mag-ihi nako. Tapos may dugo nako. Tapos may na, na, na ay nako, mas lalong nako naku yan. O, tapos mag, magsugat-sugat na, ay. Hmm. Pag magsugat-sugat na, magdikit-dikit na yan sa brief nyo. O. Yan. Hmm. wag huwag nyo pahirapan ang inyong mga sarili. Ah, magkaya palaging kayo mag-ingat. Hmm. Yan gumagamit pa ng mga bading dyan, ha. Hmm. Iwasan na ninyo yan. Mamili-mili kayo. Yung mga malinis. Yung, yung mga latulo. Hmm. So, yun ha. Maghugas, maglaga ng bayabas pag may sugat na. Magbayabas. Hugas ng bayabas. Mag-inom ng buko yung pinakuluan. Sabay ng gamot. Wala. Mga dalawang araw, tatlong araw, wala na yan. Yung sakit mag-ihi, mawala yan. So, ayan. O. Kaya, sabi ko sa inyo, yung may mga asawa dyan, tigilan na ninyo yung mga ganyang gawain. Hmm. Kahit may asawa kayo, magipag-ano pa rin kayo sa iba ayun, makarma kayo, magkatuloy-tuloy kayo. Ayan. O, tapos kawawa yung asawa ninyo. Mahawaan ninyo. Naku, dalawa na kayo magpunta sa doktor. O, i-interviewin kayo ng doktor. Saan ninyo nakuha yan? Bakit mo nahawaan yung asawa mo? O, eh, simpre, anong sagot mo? Di, anong sabihin ng doktor? Pagalitan kaya ng doktor. Kaya, mag-ingat palagi. Magbago na. Kung may asawa, diyan na mag, ano, diyan na sa asawa. Mag-focus. Huwag na magtikim tikim sa iba. Mahirap na. Matikman mo, ano na, may sakit na. Mahirap magkasakit walang pang pa-doktor, walang pang gamot. Yan. So sana no nakuha ninyo yung aking mga kwan, mga dagdag advice sa taong ito. O, 2021. Sana ano ang ating buhay. Bahala pobre tayo basta mga ano lang healthy tayo. Walang mga sakit-sakit na nakakahawa. Ha? Yan palagi ang ano ninyo. Sa mga kabataan diyan, nakipagtalik na mamili kayo ng ano ng ano ninyo, gagamitin ninyo na babae wag yung mga may mga sakit hmm. sa mga babae naman piliin niyo yung mga lalaki naman na walang tulo para hindi kayo mahawaan mahirap na magkatulo mga day. Hmm. kung mahiya ang mga lalaki magpa-check up mas lalong nakakahiya ang babaeng magpa-check up dahil may tulo. 'Yan ang tandaan ninyo. Hmm. Kahit dito lang nga sa ano eh, sa YouTube, walang babae masyado na nagtatanong about sa mga sa tulo kasi mahiya man 'yan. Hmm. Mag kasi mag, magtaka ka. Yung video ko na nangunguna. Uh, ano na yan, mag 14,000 views. Oh. Ilan lang comment diyan? Sobra 100 lang ang mga comments diyan. Oh. So marami lang nanood. Ah, nagkuha lang ng mga impormasyon sa ano sa mga gamot pero hindi sila nag-comment. Oh. Wala kang nakikita, wala akong nakikitang mga kababaihan nag-comment at nag-ano sa gamot sa tulo. Kasi mahiya sila. Mayroon nag-ano sa akin. Mayroon isa na nag-inbox sa akin sa messenger. Nag-messenger siya, hindi siya nag-comment. Kinuha niya yung sa description ko. Kinuha niya yung aking Facebook. At inad niya ako sa Facebook at nag-message sa akin sa messenger. Hindi siya nag-comment. Mahiya siya. Mahiya din siya magpa-check up. Ayun. So, yun ang ingatan nyo. So, hanggang dito lang guys. So, huwag niyo kalimutan na supportahan yung aking channel. Kung manood kayo sa aking video nung sa mga satulo, uh, i-subscribe naman niyo guys. No? Tusukin naman niyo yung subscribe at yung uh, notification bell natin para updated kayo sa aking mga susunod na mga video. Para makakaano kayo kung anong mga bago, mga bagong mga, kung mayroon tayong mga bagong mga gamot, no? na ating ano sa inyo. Hayaan ninyo guys, pag-uwi ko ng Pilipinas. Meron tayong mga meron ako mga maraming mga gamot-gamot na i-share sa inyo. Dito kasi hindi natin mai ano talaga. Hindi ako makapunta ng mga dun sa mga bukid-bukid, dun sa mga ano na makakuha tayo ng mga herbal mga medicine na panggamot. Kasi nandito tayo sa Saudi, wala mang mga ano dito, walang damo-damo dito puro lang mga ano dito. Walang mga ano. Ayan. Kasi disyerto tayo dito. Ayan. So, doon sa atin, marami tayong makuhaan ng mga gamot-gamot doon. Kaya doon sa mga ano lang, mga kadamuhan dyan, sa so, mga bukid-bukid, mga kakahuyan doon, mga ano, maraming mga gamot-gamot sa so, mga sakit-sakit sa ating katawan. So, yun lang guys don't forget to subscribe my youtube channel maraming maraming salamat sa lahat sumusuporta sa akin yan road to 500 subscribers tayo yan tulungan nyo guys ang aking channel para makaabot natin yung ating dapat aabutin so thank you lord and salamat sa mga ligit na subscribers yan maraming maraming sa salamat sa inyo yan mabuhay tayong lahat and God bless us all.